You know, good morning. So, 3:26 AM na tayo. What's up, sir? Kasi nag-ready na kami. Alis na kami ng 3:30. So, bike check muna tayo. Bike check. Bago tayo umalis. So, yan yung aking bike. Si Pink Panther. Ito. Ito. Ang giant legendary tulak. Yan, legendary tulak. Ito kay Ars. Mas mahal pa sa bike namin dalawa. Madami kami mag-ride ngayon, hindi lang duo. Kaya masaya to. So yan, let's go! 4 AM. So, wala pa. Dalawang beses kayang tinumba, dalawang beses. Dalawang beses ako natumba sa So ano ka? Magpakita ka. mahal ka dito, ikaw ano? Magpakita ka, anong gusto mong sabihin sa kanya? Anong gusto mong sabihin? Dito. Uy, yun ang dagat na oh. Woo! Swimming! Kita pa? Ano ko nakikita? Woo! Ayan na, mababali na yung katawan ko. Kita siguro yan. Nakon na tayo. Sinong baby mo? Wala. Ano Bon? Kaya mo pa? Nag-iisip mo, Pugo! So dito na kami sa La Union ngayon. Ngayon Rosario na. Ashay po. So madami kami ngayon, no? May mga bago kaming kasama. Yan. Magkay naman kayo, pre. Magkay kayo. Fox lang yan. Sa pamilya ni Bon. Sunduin nga na po si Bon. Tangina boy, tignan nyo yung ano ko. Trip ko, sinida niya. Yung bag mo. Tangina. Yung shades. Gago, tinapon ko na. Ay na yan, dito pa. Ayan. Ito na lang natira. Disgrasado. Anong masabi mo sa bago mong bike? Sarap na binyak. Malakas yung preno. Quality. Lakas din makadisgrasya. May terrorista pa tayong kasama. Yun no, dito na kami sa Juan. Saan na to? Santo Tomas. La Union na. Sa ano, kay Nicole. Sino pa? Wala na, wala na ibang babae. Kamay pre. Shout out. Shoutout sa pamilya ni Bon. Sunduin nyo na to. Patak mo. Hey boss, ay naman kayo ah.
Kalas. Kalas tayo. Lalakas yung mga kasama natin. Solid pass. Ang bobo ni Bon, naiihi na naman kanina 2 times. Look at this piece of shit. Asan tayo, Lods? Nasa agoo lang naman, easy shit. Zambales! Nawawala kami. What? Hindi ka namin Ako sa Mindanao. Mindanao. Sabi ni Alvin, dyan lang. Hindi. Sabi niya, chill lang. Ay, di ba tayo? Ay, sige. Sabi mo sa ride natin. Sobrang lit pare. Sobrang daming mama. Ang daming mama X, ang daming yee. At Zumba tapay lang. Oh! Diyos ko po. Woo! Kailangan mo natin magbawas ng kasalanan. Sabi natin na. 1, 2, 3. Berto! Matunaw! Saan? Lalugi. Salamat, Mayor. Sabihin nyo lang salamat, Mayor. Saan tayo? Wala na kang... Pati na yung nakagabs ako ko. At kung masaya ka sa piling niya. Gago kayo. Taking na mo ka! 1, 2. Lalo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Game. 1, 2. Oh, partat! Let's go! Gago. Tumapos nga eh. Ibakat mo yung boto mo para pak... Oo, pakboy. Oh. Wala pa yung boto. Yan na yun. Sige ah. Wala talaga. Ang liit! Gago patutoy. Yeah, boy. Recall na recall. Tricks. Pinakamalaking agila ng Pilipinas.
Hello, so andito kami sa pinakamalaking ibon sa Pilipinas. Kita mo. Kita mo. That's my birdie. So, Ganyan kalaki. kung nakikita nyo yan, yan pa lang yung pangalawa sa pinakamalaking ibon sa Pilipinas. Gusto nyo makita ko sa yung pinakamalaki. Wag. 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 So ito yung mga distance. Yan yung kwan namin, Pugo. 14 kilometers lang. Charon ko na rin ata. Vlogger tayo. Charon ko na rin ata. First time ko nakapunta dito eh. Ay, pa lang layo pa ng pinanggalingan mo. Mga kwan, 300. 300 meters 300 sa bahay. pedal. Pwede na! Kumusta ka naman? Dami mo ba to? On ko, di ko, ngayon lang nakadaan dito. Si ano, Barangay Magsaysay, Budol po. Yan, Sitio Aspiras. Napang tiyang Budol. Ang ganong katarik yan. Tangin na pumatag na sana. Wala po, 10 lang. Kung nakikita nyo man yung likod, tingnan yung ganong kataas. Stopovers. Next destination namin ay Pugo. You know, Pugo Adventure. Pugo Adventure lang tayo, Lods. Ahon na naman, syempre. Ay, naulan ata. Yun, no, kung medyo nabaliw tayo, pupunta na kaming Baguio. Kapag medyo nabaliw kami. Ay! Lion's Head! Woo! Lion's Head! Woo! Dito na kami sa Lion's Head sa wakas. You know, welcome sa Lion's Head.
yung paa. Sana all. Taas. Awit agad. Malapit na lang naman yung Pugo Adventure. Wag naman. Pag pwede na mag-bike tayo pataas. Okay lang naman pero kasi hindi naman tayo uuwi. Doon na tayo matutulog. Parang diretso lang tayo pero ano? Meters lang. Pero mataas pa. Mamaya lusong to. Masaya dito. Masaya to mamaya pag lusong. Yan, ang ganda ng view. Ayan na. Pugad. Ah? Pumasok sila? Ewan ko kung dito. Ang Pugad. Pa lang siya. Nakasok na pumunta. I went from side to side to tell my trouble come alive. Estudyante. Ano po, ako po yung namamahala sa lugar na to. Sitor niyo po kami. Ano po yung mga kanyan? Anong mga hayop? Chicken Saurus. Chicken Saurus. Pwede na! O, ikon mo naman kami. Explain mo naman kung bakit ganyan yung mga kon nila. What the fuck Oh. is What the fuck is Oo. Old English. Oh, bakit Old English yung pangalan niya? Ano yan? Wag mong basahin yung Marunong mag-English yan. Oo. It hailed from America. Oo, okay. What? Uy, ang cute nito. Ano yun? Ay, cute daw ako, Rob. pupulutan. Papi oh. Alam niyo ba nila ito? Ang cute ng mga kwan pero mas cute to. Listen. Hello. Go away with bitch. Away into the wild, I know my aim, I'll dive inside. Can't wait to bury the ruins of my mistakes, to only keep it the truth, yeah. There's a treasure out there, just everyone should just have to choose, yeah. Here it is a wisdom I must say, is that of my freedom of mind is gone away.
ah. Ay, wait lang, wait lang, wait lang. May alloy tayong kasama. Gago legit. Oh. Sa gilid na sa kanal. Legit. Tangina mo, ginagawa mo! What's up mga guys? 5th year of the day! Ano ito? Pre, ano siya? Tingin nyo. I mean, ano, sa inyo nyo. Alam? Hindi ano. Meron sa likod niya, meron sa harap niya. Dapat ibitin. Nahulog sa kanal, bro! Malalayan, mamaya. Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out to face it. My heart went off like crazy. I felt the breath was taken. We were about to make it. Doon kami, Ars. Diyan kami dumaan. Holding on to reach. I just need to be asleep. Need to feel a dream. Holding on to reach. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out to face it. My heart went off like crazy. I felt my breath was taken. We were about to make it. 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 To make it. To make it. To make it. Let me open up your dream. We were ordering some treats. You said it would be alright. I tried to stop you asking why. You started out to face it. My heart went off like crazy. You pressed your arms on my head. We fell into my small bed. You started out to face it. My heart went off like crazy. I felt the breath was taken. We were about. Ayan guys, so dito sa part na to, nasa Binalan na kami. So pauwi na kami yan. So kung nag-enjoy kayo, please leave a like, subscribe, and hit the notification bell for more videos like this. So this is Alvin and I'm out. Thanks for watching guys and peace.